Uh, from Maliakala. paano po kayo nabuo yung PPP? Paano daw nabuo ang PPP, ang puto por punto? Okay, sagutin ko muna ito dahil uh, ako'y bahagi ng kasaysayan na ito eh. <laughs> Pandemic. Pagka-pandemic, nawala lahat ng gawain namin. Nawala ang weekly Bible study. Nawala ang monthly present worship na wala ang monthly market preaching, na wala ang monthly uh, sports and evangelization. Lahat nawala kasi nag-lockdown. At nang na-lockdown, hindi ako nakauwi sa amin dahil wala akong yung yellow card na ipapakita sa mga police na na makasalubong ko sa daan But ako no, no, lumalabas ng bayo, wala naman akong yellow card. Wala akong yellow card, kaya nandoon lang ako sa boarding house ko sa loon na natili. Paglabas ko sa umaga, tinitingnan ko pa kung meron pulis o wala. Kasi pag meron kang, kung lumabas ka na wala kang face mask, may multa, 500. So pagpunta ko doon sa kumbento, uh, pinagamit ako ni Farrah Darwin ang cellphone niya, yung isang oppo niya, at lagi akong naglalay, bisaya pa yon And then dumating yung araw sinabihan ako ni Father Darwin na uh, uh, bigyan ko daw ng komentaryo ang mga post ni ano ni Bishop uh, Rod Cobos ng Davao, ano Protestante na bishop 'yan. And then sabi ko kay Father Darwin, gawa lang tayo ng programa para Darwin kung saan ako ang magtatanong at ikaw ang sasagot. So bike mas Father Darwin. So gumawa ako ng intro, nabuo ang intro ng punto por punto. And then, maraming na gano'n comment na hindi rin nila maintindihan kasi Bisaya. So, na may nag-request, gawan ko ng subtitle. Ginawa ko ng subtitle. Pero ako yung bug-bug sarado sa subtitle. <laughs> so, sabi ko na lang kay Pera Darwin, uh, magtagalog mag-Tagalog tayo, Pera Darwin. So, si Pre Darwin, noong una, hirap yan sa kakatagalog. Laging dinawawala sa kanyang linya yung, no? Alam niyo mga kapatid, no? yung ating mga kaibigan no sa mga tagaibang ibang sekta no hindi nawawala yung no sa kanyang linya so yung 20 minutes na video nirerecord naman yung Brother Darwin sa loob ng dalawang oras ano ganun kahaba ng aming practice ni Brother Darwin dati tapos, uh, marami nang nag-sponsor, pumasok na yung yung ano, yung laptop, pumasok na yung yung OBS, tinuruan ako ng OBS, pumasok na yung ano, uh, magkaroon na kami ng sarili naming studio doon sa loon, ah uh, doon. And then uh, binuuni ni para Darwin yung Worldwide Catholic Bible Study kung saan kabilang sa mga haligi si Melchor Manalili si Alfie Angeles, si Wendell Talibong, si Rom, uh, uh Eric Romero, at uh, saka si Paul Alima. Sila yon. Ako, syempre. And then dahan-dahan na dagdagan. Uh, pumasok na si ano si Edgar Laugan. Pumasok na si JC Bisera. And then habang nagla-live kami, Uh, nandyan si Brother Romel Palma, isa lang, isa, isa lang yan sa mga nanunood at taga-komento. Pero pag ako nag-live ng state to the point, nagbibigay siya sa akin ng mga talata. Hanggang sinama na namin si Romel Palma sa tanungan. No? Uh, tapos, naidagdag naman si Brother Junre. Si Junre, ganun din. Pag, mag, pag nag-live ako, back up siya ng mga talata. Mabilis si Brother Junre. So, sinabi ko kay Padre Darwin, malakas si Padre John Ray. So, sabi niya, idagdag mo sa group natin, makakatulong yan. Kasi two heads is better than one. So, kinuha ko si Padre John Ray at nakapasok siya sa grupo ng punto por punto. So, may nadagdag naman dalawa. And then, eto na naman. Pumasok naman si Dennis Oberio, Mr. Curious Catholic. Ang nakapasok sa kanya, si Padre Romel Palma. And then, sumunod naman si Kaburnok. And then sumunod naman si uh, si ano si yung yung taga Jensen, si ni taga Jensen. Si Glen Luzon. Oh. Nakapasok si Glen Luzon bilang isa sa mga teknisya namin. And then si si attorney uh, Genelisa Piedad. And then pumasok na rin si ano si Father Gilbert uh, Umbrosa. And then andiyan na rin pumasok na rin si ano si Father, sino yung taga-bati bro? Yung nabigay sa atin ng, ano, ng certificate? Father Ricky Hente. Father Ricky Hente. And then, uh, yung ninang ni, ano, ninang ni Divine na si Tidore eh, kinausap ako na pwede ba daw idagdag si Angel. No, uh, akin namang, ano, uh, inireto ni Padre Darwin at inaprubahan naging membro si Brother Angel Santos. And then dumating nakapasok naman itong si ano si Aljan Bagatnan. At nakapasok na rin si si Bader Romer. At nakapasok na rin si Father Bobby. So ganyan po nabuo ang punto por punto mahabang panahon to nagsimula to year 2020. 2020. Year to, wait, year 2020 pala nangyari yung ano yung dahan-dahan na binubuo ang punto por punto. Okay?